tanini. Ako na si Shandy. Just call me Saturday Shandy. 27 anyos, dalaga. 27 years old, beautiful girl. Sexy. Nasa sulod sa karelasyon. Inside of the relationship. Nagpuyo ko din sa may Santa Cruz, Batu, Davao del Sur. I live in Santa Cruz, Limestone. Lima ka tuig na minipido. I have a 5 years relationship with Pido. 32 anyos. 32 years old. Makaingon ko nga, gwapo ang akong uyab. I said, Pido, you're very handsome. Apan akong gikalagutan. But I have Angry Birds. Naglagot. Sabi na naglagot eh, angry. You're angry. Nasuko ang langgam. Nasuko ka, Angry Birds. Kahinay naman ang kurbada ni mo. Asa naman na imong giskwilahan di ay? Naka-exam ba ka KBP? Magsige sila kuyog anak ni Simon nga iyang best friend. You know, I'm angry because Pido and his best friend Simon is always go to other places that I remember. Usahay mahutdan sa oras ka nako. Sometimes his watch is gone. So what's this gun? Hotdan. Kung sa mananggal na pag nahurot, sa man, wala na. Imong pamot na ka, mawala. Gone. Sa rin siya di ay. Sa rin siya kung yun di ay. Ngayon kabuto naman ni. Sinong na nagsugod ang gapnod sa akong Yes, kinabuhi? this is the story of the stagnant of my life. Isa rin ito ni-English na ito, pero life ko. life ko. Usaman, wala lang itawagan na ito, ani. Ay, guwan, maguduwi ko lang. Nalibago talaga ako. Anak yun ba sa premier life ko? Bala ka, ikaw man akong kinabuhi. Ang sama di... Sige. Isa man, sa may puta na nilo. Hindi ito nung sanina ang life ko na nabitsin. Lagot kayo. Kaparoon, kao ka na lang sanina, gabi. Life ko. Pwedeng gabi life ko ba? Asa man, sige balik-balik ko. Hindi ko dyan lang gabi ko na. Ito na yung gabi di ay. Sanina Ito kila Simon kay nadoy party dami. Okay lang ba? Sa klaro habi. Di ka na ko maklaro. Maato ka dito ilang Simon kay na party. Unya, atong sini, mananaw magkatagkuan ay Max Alvarado. Usaon man na nimo, usaon man ito nato to. Sigag sad-sad na kuana, mga tutag, mananaw tag 3D, kala 4D, 5D, usaman yun, life ko, ganahan mo juga na itong dear me to life ko. Sige, nakabayad na ba ta, ha? Nakabayad na ba yung ticket?
Sa- Di ba man mo gusto ka na perminti ka libero na ako? Lain, sabi. Ha? Kuan mga life ko, nakasaad, magugugay. Nakasaad. Kay Simon nga Okay. muadto ko. Nakakadihan, nakasaad ka. O niya. Ang ato ang lakaw, o niya ako, wakakasaad. Sige, uban-uban na ng imong uyab ni mga murang naog tumboy. So, yeah, best My friend. best friend. Life ko, ano na lang. Di ba katong mong amiga nga si Pretzel, wak mo puto'y lakaw? Kamu na lang pagsabay Sabay para lakaw. wak mo to ka, wak pa to ka kitaan ng 3D ba? Ignorante bugay to. Uba na to. Kabalo ko, ignorante. Naka-testing to. Kabalo ko, alurante kayo. Buli Pero kayo na ba to dahil basta na yung sugat? kabalo ko, wato siya katanaw kay ignorante to. Apan, nagsige siya text, kaya wapat siya gagit over siya mga uyab. Muli siya kato. Kung gani, uba na sa O niya, life ko muhilang para na kalit yabe. Muhilang na kalit, bek. life ko dili na mo ilag, malingaw man na magtanaw-tanaw 3D. Sige na life ko, sige na Wala na sige kita ato nga magtanaw ka Salamat sa'yo. ha, sige na, Magkakalas bye-bye sa amin. Thank you life ko, bye-bye. Pugos juga kuban aning pretzel bab sa pugos. Lain ba ka ba? Kanigit si Pido. Mantala juga. Iloko jud nimo nang akong uyab Pido akaba. Kay ka Pido ha mato juga na imong kuan mo kanang imong uyab nga si imong barkada nga si Simon. Nagibot na jud ko ani ba? Live ko ha, live ko. Bro! Bro, musta bro? Okay na ko bro. Bro, I miss you bro. Bro, hindi nga po ganyan bro. Asa magan? Okay, nianhiyo ko sa mong party bro. Grabe mo yung party bro. May kaon rin bro. Mapaso mo tayo. Ay, tingin bro. Libre ako diya bro. Ah, nadala na kong limpo diya. Tulo ka buhok. Unya, litson manok. Upat ka buhok. Si Bro Bisoy. Magdala na to ba si Bro Bisoy? Magdala na to kundi ng bumbilya. Isa rin hindi ka mapumbilya. Kung rin nagipotang ang color-color ka na si palingki ba? Okay ka na bro. Ah, bro. Mama deng. Signito ka nakalimot ko ni mo. Bro. Oh. Basta magaling bro. Ayaw ka din nana bro. Happy birthday. Bro, salamat kay bro. Muna na yung mag-i-kuan mo sa ba bro? Muna na yung mag-i... Bro, pilihan ba kayo kong regalo bro? Sama na Bro, na ako regalo sa mga ako shorts dari bro. Bro, ka na akong gusto bro. Ay na mag-skimboarding ka, mag-wakeboarding ka bro. Na nakasulubon bro. Balik-balik na na mo short bro. Bro, magani salamat yung kanimo bro. Pero bukas lagi na yung regalo bro. So, generator ni bro. Bro, O, building machine. Ah, ito sa sulod ta. Tara bro. Ayun sa gilid. Piting bilihas ka bilipa. Mas ka bilipa, good ako pa. Ay, doon lagi na pala mo, bro. Bro, mabuhay ka, mabuhay ka. Bata pa lang may kumpanya na may plastic ko. Ano akong Mana? bro nga si Simon. Di ba bro? Sakto, sasabi niya. Kaya namdam gatong plastic ko niya mo bro nga kung gisilapid bro. Isa ka lang mo plastic ko bro kung gisilapid ako tong buwan 100. Oh, kato bro. Lamat, thank you kayo bro. Kaya kabalo mo ba eh? Kanang napa may tulo kalungnik nga Jolin dito gilubong. Mama, enjoy yung rin yung Gamay ako, pagkakada. ako ang gilubong na ako at sa panin putito. Bisalag ako sa balinis sa kwan. Ako na sa basiyo sa mortal. Grabe gini, tingnan ka na. Para sa tawanan ni ba, marunong ba siya gwapo po ni tiguangan eh. Ikaw ba? No, ay, ano mo pa? Ano mo pildi mo? Kaya tiguang naman ka. Kanang imong pangidaron na nimo, dako champion na kay kanang imong pangidaron na nimo. Kapag padulog palagbo, kalag dako. Ay ko dito ginala ha. Ikaw mo ginong yun mo, sa ito ganit tiguang naman ay balan. Tanggalan na ba itong programa to? Ikaw ba? Ikaw, ayun pagkana, boys, ayun pagkana, boys, ikaw, tikulang na mo gugol. Relax na ko ganiha. Sa pagod mo, di man mamutuon ako. Oh, Mag-away pa ito, maglalis pa ito, tuhod na ng Julie. Dili na. Muhan na ng Julin na, di muhan na ng Julin. Tama na. Siyempre, Tama na. cheers na sa
atong akong best friend rin nga nag-birthday. Bro, salamat yung Best kayo, friend bro. Simon, happy birthday. Happy birthday, Tommy. Happy birthday, Tommy. Ayun sa ginali at kapili ba kaya ko siya ng tanan ba? Birthday cake, got a candle, need to blow that crazy flame away. Now take my red, black card and my jewelry, shawty is cool. Ay, salamat sa paglibre sa sineha. Mawala man ginaimuan. Hiligag palibre. Pangayong pasis. Ano lang. Okay ra kayo, Fritz, oy. Kuyawan ako, ay, katong iambak-ambak tira, binako ka kuyang ingkibon. Sinira man di ay ito, Luya, Libriana. Paano loob mo ni kurinti sila hagod mga abdag mga alas 8 sa gabi. Wala mo ni kurinti. Sige mo, ito na ko, bye-bye. Ay, pabamasahin ni mo. Ay, salamat na. Mas na ba na padong dito sa inyo sa Malagamot? Paghabal-habal. Thank you. Uyan, yan. Ano ito yung walang kraan na kayo style. Oh, ambil-ambil lang yan. Ano yung... Check sa aning-aning, oh. Kini si Pido gid ba? Gipalagot yung ko aning Pido ba? Life ko, sorry na, please. Dili na lagi tumausap. Ikaw Birthday. ba? Grabe kayo ka ba? Wala Hindi ka ko... kag-iimbita sa birthday ni best friend Simon kay Juan, manggod ka ng apo the boys. Ginapaasa dyan ko ni mo. Life ko ba? Life ko, promise, wala gila yung babae dito, life ko. Ikapoy na dyan ko kuha niyo. Wala ba ko nakimunong lang babae? Kaya kabalo ba dyan ko nga wayo na mo patuloy nyo nga babae? Kaya di ba mo gwapo? Labi ko ka makasulti life ko. Dili bang? Anong magyod? Ganun mangyod na ha? Ano yung timing mo magyudan mo ng mga inaana ha? Life ko. Tuyo na ni mo. Baka na imong barkada lagi. Banta lang ginasuan na ba? Tanawa lang mo. Ano ba? Ayun, ano, best friend ba yan ako na? Life ko. 5 years pa lang ta, kami ana. Oh. O ano di mga ipamukha ni mo sa kuha nga. Inaana mo sa una. 30 years na may nagka-amigo, ana ni. Unya, ako sa una lang kuha ni. Ha? Kung ginabuli ko sa eskwelahan, ako gitabangan ko, ana niya. Gibuli. Wala ko niya gibuli. Ikaw, ay gugug pala na yung mga jamming mga storya pa. Sa ito ba, wala ko buhat anak. Batas, sunod na lang. Kasi dinata ka rin ka na, sunod ugma ha. Sige, promise ako. Bantay ka. Mag-date ang duha. Pagdita na ayo ko na ha. Bantay ka na. Live ko ha. Sige, life ko. Ayo ko ka na live ko. Mubawi ko. Kapiro ko na, uban na itong pitchil. Kaya sabi kamot. Life ko, pag-order na. Sino gusto? Okay. Gusto na ako ma-surprise ka manang. Nakadre. Nag-order na ko na dito. Ako ba? Ay na kumalaka. Life ko eh. Ayun, nagkasuko life ko. Lagi, kay mo man lagi. Kuhan Ay, ko pa lang tanda. mugot man ka. Wala ko lang bugpot. Wala na bugpot na tigong na. Sama na eh, pikas man kayo mong smile. Uy, Sige hindi ako raman bigay ni mong bakba. Sige. Anak ba? Papahayot sa akong life ko eh. Okay, sige. Siyempre, alam mo dyan na. Hindi ko ka na ako. Kung saan na lang ka life ko no, kung wala na uso ang kinabuhi, wala ang nakita. Huwag ginagawa ka na sa mga life ba? Grabe yung kayo ka. Wala yung mabuhat alang mga inana ni mga jamming, mga storya, o gubal pa. Di man gud- ang uban ro gusto lang main, pero main ako Di man ka ako kinabuhi man gid ka. Salamat kayo, like ko ha. Ikaw ba lang akong kinabuhi, like ko. Life ko tungod may kinabuhi. Bita life ko. Inumdum ka ito ba? Itong una na ko namayap sa imo ha.
Ay, Buds! Anong Bro, dahil bro. Anong naman na diri ng iyong amigo? Ano naman yung date? Ganun kung sa man na siya Sugo diri. na ko siya magpalit ko. Tanaw, nasugo kayo na ako no. Papalit ako bulak. Bro, Bro, dahil bro. Lamat bro. ihatod ko na yung bro Bisoy. Ha? Ihatod ko na yung bro Agi Bisoy. pahits ka niya. Isa mo itong sakay niya nga mabugbok. Ha? What is that? Di mo gurtikan ko niya na sa may kuhan. Ah, si Kwan ba pintin? Amo ba? Di, mabumutok-buk, kakagmurag boykat. Si Kwan to na nga bagong graduate sa pulis. Kasi, gurtikan niya sa may makarton na iba niya. Nilingi ang babae kaila. Siya rin, driver Ah, ato. siya. Ah, ligod sa mga sa. Ay, bulak bro, bro. Life ko, flowers for you. Pero nga nung naaman na siya, Dre. Ano naman na? Hi, Shandy! Ako lang nag-practice lang ko sa kungkuhan kaya pero saan ako pagtubag. Hi, Shandy! Hi! Oh, wala na itong i-order. Ano mga ano ito? Shandy, Bro. lagi ka mang managat sa kwa, Shandy! Hi! Okay ra, uy, chokes ra, uy. Dili ko diha. Okay ra nga na ako, ha? Okay ra? Okay ra lagi, bungol ka? O, tara na. Salamat kayo, Shandy! One big happy family tani bro. Kinaa akong best friend. Napagin ang akong life. Ano? Best friend for life. Dali pagod. Tayo ng mga usat. Ano yan na studio? Sa ba nung gisapot man ka? Sabi sa puto na na. Kanindot pa sa to. Anong Nagkatawa pa ta ganin. Nangaon. Busog kayo ta. Kauban na to ang akong best friend. Wala ko supang ana. Wala ko supang ana. Pero kanong naman to yung mga amigo. Ganun wala to mo. Kuha ba yun yung oras na. Ha? Oras. Ang oras na mo kuha na niya. Baka naman dyan ganun. Pratilipaya din yung duha. Ako marara kong kuha dito. Marara kong aning-aning dito. Marara kong tanga dito. Hindi na ko kinistorya rin yung wala ko kabalo asang to gikan. Ha? Unsa ba? 30 anyos sa nagkuyog. Kita 5 katuig lang ta nag-uban. Wala ba ko nagkuha na? Ha? Sige na kagkuha na. Kamong na pag-magistorya na. Murag mo kuyab. Wala ako! Usalan ko! Kapukan mo kung kumano ba ito, Rachel? Ha? Lagot mo ko ito kayo. Pag sige, istorya siyang ex niya nga, pulis. Ikapoy na ko, ani. Ah, life ko. Ikapoy na ko, ani. Mura ko agad plano itong relasyon kamay kay kang oras ako. 5 na taga tuig, Pino. Ha? Ha? 5 years na ta! Ikaw, tagaynos dahil na kay kang naong. Huwag yung kay plano. Kung saan yun? Nakiplano wala. Huwag mo kay banok. Plano ba ka? Pamili. Siya o ako. Ibong best friend o ako. Unsa ba? Kinahanglan ba ako mamili ninyo? Dito ka, Simon. Dito ka. Shandy, Dito ka, Simon. Ha? ayaw kong papili Shandy. Ayaw ni buhatas ako Gusto ba niya kung buhaton niya eh? Nga kanong kau permiti makuban. Makuban ta na Asya. Ha? Shandy, Muda ba sa ko ninyong duha? Shandy, please. Best friend ako na. Best friend. Nakaya best friend sa'yo. Maghulingan sa mong duha. Ha? Shandy, please. Ayaw ko ka na ha? Ayaw ko ka na ha? Ato ka ito yung pinag... Dito kasi ha! Ayaw sa kuha. Kaya di ko deserving para ni mo. Ang tama, yun. Dili ka reserving sa kuha. Kaya di ka kasabot sa kuha. Dito ang pag-uwan mo! O di sige. Di ka kasabot sa kuha. Best friend man ako na. Imong awayon. Fine. Dito ko siya ha. Unya ako, usaman ko. Bahala ka. Ha? Ha? Oo. Usaman ko. Ha? Wala. Ha? Tumaga ko. Bahala ka na yan. Tumaga ko!
Pida, dida, dida. Pida. Pida. Mulai ko maka. Dito rin ko dala. Maski pili ni Pido ang iyang best friend. Di makasabot daw niya. Karoon lang ako na-realize. Sila di pwede mawala ang best friend sa mong kinabuhi. Although magselos ko kay wa siya time sa kuha. Ako pa rin tabang ng iyang best friend sa iyang pagkatao. Parang isabot na lang na ako dolanday. O karon, nagbalik pinipido sa may kabuboton. Padayon niya po sila sa iyang best friend nga si Simon. Gusto kong paghigugma kay Pido, nadawat na ako ang tanan. Nasabtan ako nga wala di ko'y amay ikaselos. Dagang kay salamat. Inyong suwat magtatampo. Shandy.